pala si Ranskid Tutorial guys. Gumagawa ako ng mga videos at mga tutorial at tips na maaaring makatulong sa inyo. Kaya lang guys, sana may natutunan kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial na ituturo natin. Ranskid Tutorial guys, and peace!